For today's video, share ko sa inyo paano gumawa ng chip bag. Click custom size, 11 by 8.5 inches niya ang gagamitin ko. Dahil may margin na, click elements lang tayo para mag-insert ng square at iset na natin ito na 5.5 width at i-drag lang natin hanggang dun sa margin. I-center na natin yung square at kapag naka-center na ito, iset na natin yung ruler para sa template. Punta lang doon sa area ng ruler at i-drag lang na ito hanggang sa square natin. Vertical at horizontal na ito. Duplicate natin yung square para makagawa naman tayo ng pang-side na box. Tig 2.5 width lang ang gagamitin ko dito. Ayan nga at i-duplicate lang natin ulit yung square para sa kabilang side. Duplicate ulit tayo ng square para sa taas na box naman. 0.7 nga lang para sa taas na box. Duplicate lang ulit para sa ibabang box. Ayun na yung template natin. Mag-duplicate lang ako kasi kagamit ako ngayon ng mga box para sa aking design na chip bag. Pang birthday pala ang aking gagawing chip bag. Malamagical na design sana ang aking bet. Iset naman natin ang color. Nagawa ko na pala to kaya alam ko na yung design na gusto ko. Lahat ng gagamitin ko ay free elements na lang. Dahil nga malamagical nga ang bet ko na design, ang mga keywords pala na ginamit ko kanina sa elements ay princess, fairy, star, and clouds. Dahil ginamit ko na kanina yun, nasa recently use ko na lahat ng elements na yan para madali na rin mag-layout ngayon. Ayan nga, edit lang, adjust, at i-ayos ng lahat base sa gusto mo. Yung nutrition facts ko pala dyan ay sarili kong gawa dahil wala ako nakita na free kay CANVA. Kaya gawa na lang tayo nung walang maging problema.
Ayan na nga ang finished product ng aking chip bag. I-download na natin ito. Ngayon, click share, click download, select file type, click the PDF print, then click the download. Ayan, download na ito as PDF file na pwede nang gamitin. Yung finished template pala ay maaari mo ring ibenta. Basta editable ito para sa mga bibili nito.